Hello mga ka-chismis, meron na naman tayong bagong video. Ang ating bagong video ang gagawin ngayon ay may ipapakita ko sa inyo. Pero bago ang lahat, ayan, gusto ko munang manghingi ng pasensya sa inyo kasi ngayon na lang ulit ako gumawa ng video kasi naging busy ako noong mga nakaraang araw. Tapos ngayon na siguro, tsaka nawalan din, ayun nga, naging busy, nawalan din ng time, nawalan din ng kumpiyansa, ipagpapatuloy pa o hindi. Ilang beses ko nang pinag-isipan to, pero laban pa rin kasi alam niyo mga kachismis, kaya hindi tayo makagawa ng bagong mga video tsaka mga content kasi yung ating cellphone ay nagpo-full storage na, kaya minsan nakakapanghina ng loob, pero laban pa rin. Erase is the key lang, bura lang ng bura, ayan, bawas lang ng bawas. Kaya ngayon na lang ulit ako nagkaroon ng chance makapag-vlog kasi lumaki na yung space niya naman, ayan. Kahit anong mangyari, dahil gusto nating mag-vlog, ayan, humanap tayo ng paraan kasi nga sabi na pag gusto may paraan pag tayo. Maraming dahilan, ayan, hindi to New Year's resolution. Sinabi ko lang yun dahil kung bakit hindi ako nakapag-update masyado sa inyo, ayan. Baka isipin nyo sumuko na ako, hindi tayo susuko kahit anong. Tsaka, nakikita nyo ba ito? Pasensya na sa itsura natin. Kasi, gabi na nga mga kachismis, patulog na tayo. Hindi tayo nagkaroon ng time habang ang mga buhok ko ay nauulog. Ayan siya. Yan. Habang ang ating buhok ay nauulog. Ayan. Ayun, ang ating video yung gagawin ngayong pag-chismisin ay nakikita nyo tong box na to, ayan, dahil ang isa sa mga New Year's resolution ko ay no rice pa din sa 2021. Ito ang mga nilalaman nito ay pera, charot. Ang nilalaman nito ay mga pagkain na pangtawid gutom. Ayan, pangtawid gutom natin kasi hindi tayo kumakain ng kanin kasi bawal tayo ng kanin. Ayan, iwas muna, bawas muna. Kaya ito yung ating kinakain. Tsaka ito yung lagayin. Ayan, ito nilalagay. Yan, ang una nating mabubunot ay disclaimer lang mga kachismis, hindi to sponsor ang mga product na to. Ito lang talaga yung nabili namin, pero hindi ko na lang ipapakita kasi ang una natin ay ito siya, soft drinks. Ayan, pineapple soft drinks. Ayan, kaya pineapple soft drinks yung napili ko kasi favorite ko sa mga gantong inumin, sa mga gantong soft drinks. Ang favorite ko dito ay pineapple. Ayan, pinaka-favorite ko talaga pineapple. So, ayan, dalawang pineapple, hindi pa natin ko nababawasan. Tapos, eto yung mga straw. Ayan, ayun yung mga straw niya mga ka-chismis. Ayan, tapos meron din tayo dito chocolate. Ayan, meron tayo dito yung chocolate. Ayan, meron tayo dito yung chocolate. Ayan, ano siya, macho, pagkain ng mga macho, charot. Basta may macho yung pangalan niya. Ayan, hindi rin siya sponsored pero mukhang masarap naman to. Ayan, isa na lang siya. Ayan, ang next naman natin dito ay yan, soft drinks then. Ayan siya, soft drinks din siya. Yan, nakikita nyo, ano siya, healthy siya kasi wala siyang cholesterol. Ayan, zero cholesterol, total fat 2%, tsaka sodium. Masarap siya, para siyang green tea. Ayan, para siyang green tea tignan. Tsaka ano siya tawag nito, basta hindi ganun katamis, healthy rin. May nakalagay bang sugar? Total sugar 21 grams. Basta hindi ko alam, basta yun na yung mga ka-chismis. Tapos ang ating naman next ay soft drinks pa rin siya, pero ito naman yung flavor niya is mango, hindi siya sponsored. Ayan, yun siya, yung flavor niya is mango. Ayan,
mango ba to? Orange pala, sorry. Nag-New Year lang, naging makalimutin ako. Orange pala siya mga ka-chismis. Ayan. Next. Wait ang mga ka-chismis. Ayan. Tapos, ang next naman natin ay eto yung mango na soft drinks. Ayan, ito yung mango. Pasensya na, nalilito na kasi inaantok na tayo. Tsaka, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Ayan, ang next natin is, ang next sa pagtaybuto natin is junk food. Ayan, hindi rin siya sponsored, pero Bikini Man. Ayan, ito siya. Ayan. Hindi siya sponsored, pero ako kasi pag kumakain ng ganito, kahit ano dito, tapos inom na ako ng konting tubig, ayan, busog na ako. Ayan, kasi nga, no rice tayo sa 2021. Ayan. Siya. Ang next naman natin is, hindi rin siya sponsored. Ayan. Ang favorite ko rin, isa rin sa mga favorite ko, ayun siya. Yan. Ito siya, favorite ko talaga itong kinakain. Maraming siyang kulay, pero mas bet na bet ko talaga kainin yung ganito is yung kulay red. Ayun, kulay red niya. Kasi masarap siya. Tapos isang ganito lang din, busog na rin ako. Kaya ko na rin yun sa maghapon. Yan. Ang next natin is, eto siya, noodles na may sabaw. Chicken yung flavor. Ayan. Hindi rin siya sponsored. Ayan. Noodles. Ayan. Yun siya. Okay, eto, sa lahat ng noodles, ay sa dalawang flavor ng noodles na to. Kasi marami siyang sa ganito sa dalawa lang, yung beef tsaka chicken. Ito yung pinaka-favorite. Ito yung chicken. Kasi ayoko masyado ng beef, hindi ko masyado feel yung makain. Kakakain ko lang din ngayon ng isa neto, kaya isa na lang din yung natira. Ayan. Kasi favorite ko talaga to. Busog na rin ako, isang ganyan, busog na rin ako. Ewan ko kung bakit. Tapos inom lang ng maraming tubig. Yan. Para busog na rin. Ang next naman natin is noodles din, kaya lang wala siyang sabaw. Ito naman ay sweet and spicy. Actually, mga ka-chismis, yung favorite ko talaga dito is yung extra hot spicy. Basta yung may sili kasi ang sarap niya. Hindi ko naman sinabing na hindi ito masarap. Ano siya? Masarap naman sila lahat, kaya lang iba pa rin talaga yung extra hot and spicy. Tapos, hindi ko rin masyadong gusto yung kalamansi, ganyan, chili mansi. Pero pwede na dahil ito lang yung nakita ko dun sa pinagbilhan namin. Tsaka sa sunod, malay mo sa sunod mga chismis, pag nang grocery ulit kami dun, magpaalam tayo kung pwede bang mag-vlog doon, magba-vlog tayo. Ipapakita ko sa inyo yung mga nandoon para makita nyo rin, tsaka aware din kayo sa binibilhan namin. Tsaka mura din doon. Ayan, hindi siya sponsored. Ayan, lahat ng mga to is hindi siya sponsored. Ito lang yung binili namin, tinang grocery namin. Para nga pantawid gutom kasi no rice tayo. Lalo na pag gantong oras, gabi, ang sarap kumain. Pero wala tayong magagawa kasi ginusto natin mag no rice. Ayan. Ayun siya, dalawa siya. Dahil matakaw talaga ako pagdating sa ganito. Ayan, kaya ko umubos ng 7 ganito. Pero ang pinaka-favorite ko sa lahat ng pansit canton, eto siya. Ayan, hindi siya sponsored. Ayan. Hindi siya sponsored mga ka-chismis, pero grabe sulit. Ang sarap niya sobra. Tapos yung presyo niya, ang mura pa. Sa ganito kalaking mura. Alam ko, 11 lang ata ito. Basta ang mura niya, sobrang sa binibili namin. Ang sarap niyang mura pa. Ang sulit. Kaya, ito yung pinaka-favorite ko sa mga brand na ganito. Ito yung favorite ko. Baka naman. Ayan, Bikini Man. Ang sarap na ito. Pero hindi siya sponsored mga ka-chismis. Pero ang sarap niya. Grabe. Highly recommended talaga sa inyo. Kung kakain kayo ng pancit na ito, mas maganda. Next kong favorite ko sa extra hot. Ayan, na canton. Ito yung next. Ang sarap niya, grabe. Tsaka sa murang-murang halaga, 11 pesos ata nung binili namin to. Ang dami niya na, di ba? O, lalo na kung kumakain kayo ng rice, mas lalo kayong magbubusog. Ang sarap niya, promise. Wala akong masabi, pero try nyo. And yung next naman natin is, kakabawas ko lang din ngayon kasi nagutom. Ayan siya.
Yan, hindi siya sponsor, pero lahat naman ng mga biskwit, favorite ko. Kahit anong biskwit kinakain ko, kaya lang minsan, na-stress lang ako kasi yung ano niya, yung cholesterol niya. Yung cholesterol, ganyan, yung calories, yan. Grabe, pero ang sasarap ng mga biskwit, ang sarap kumain. Tsaka pangtawid gutom na rin to, lalo na kung kagaya kung mga gusto nyo rin mag no rice kayo, ayan, kasi hindi kayo masipag mag-exercise, tsaka ayaw nyo rin masyadong lumaki, ayan, bawas-bawasan na lang natin yung kain, basta mga healthy, hindi ko nire-recommend na tulad kainin, basta mga healthy lang, tsaka paminsan-minsan, kain din kay konti lang, huwag naman yung sobra-sobra. Ayan, meron tayo dito biscuits, ayan, peanut biscuit, ayan siya. Yan, masarap siya. Ano yung laman niya? 2, 4, 6, 8, 9 na lang siya kasi 10 to kanina. Yung presyo niya is 50 plus lang ata to. 50, ganun, parang 50, 48 yan. Basta 50 nandiyan naman. Sabi niya, ayan. Siguro naman meron na kayong idea. Ayan, the Candyman. Ang sarap din yan. Tapos yung siguro naman mga chismis, meron na kayong idea kung ano yung kakainin nyo pag pag nag no rice kayo, ganyan, or pwede rin kung gusto nyo yung mga snacks, yan, pwede nyo rin itong bilhin. Marami namang pagpipili ang mga biscuit, depende naman sa inyo kasi may iba-iba naman tayong mga opinion, pero pwede nyo rin yung gawin. Pero ito talaga yung pinaka-highly recommended ko. Ayan, the Candyman. Yan siya. Yan. Ang sarap nito, grabe, wala akong masabi. Siguro pagpakainin mo ko ng walo nito, isang lutuan lang siguro uubusin ko. Kasi walang kanin na, no rice siya. Tsaka walang tinapay. Puro ganito lang, ubus ko talaga lang. Pwede rin natin imukbang yan soon. Malay mo soon, imukbang natin. Marami na rin akong gagawing mga content. Pero hindi pa natin ngayon kasi nga, hindi ba, ano lang tayo, upload bura. Ganun lang yung ginagawa natin kasi kung gusto talaga natin, magpursige tayo, maghanap tayo ng paraan para makapag-vlog. Kaya naisip-isip ko rin, just ilang araw na rin, syempre iniisip ko rin kayo mga kachismis ko na laging nanonood. Ayun, syempre, di ba, kahit hindi ganun kaganda yung mga shots natin, tsaka yung lighting ng camera natin, nagtitiis pa rin kayo, syempre, para mapanood nyo. Kaya nag-effort din ako para mag-effort rin ako gumawa ng vlog para makikita. Ayan, ito rin siya. Hindi ko sinasabing ayoko dito, ang sinasabi ko lang mga kachismis is hindi ko lang gusto yung lasa, pero masarap siya kasi alam ko lahat tayo may kanya-kanyang favorite, tsaka yung iba't ibang lasa. Ayan, meron tayo dito dalawang ganito, isang balot na biscuit, tsaka isang karton na iba yung flavor na malaki siya. Tapos eto, meron tayo dito dalawang ganito kanton. Masasarap naman sila lahat. Although, kaya lang, syempre may mga gusto. Antay isang may sabaw. Ay, noodles din siya pero may sabaw din siya. Ito yung favorite ko din siya. Ito yung favorite ko sa may sabaw. Hindi kasama yung yung cup noodles. Dito lang sa mga nakasashin na ganito. Ito yung favorite kong flavor niya. Ayan. Kakain ko lang yun ngayon. Ito, naman sa mga junk food naman, marami akong favorite. Pero sa ganito, sa brand na ganito, yung pinaka-favorite ko talaga yung red. Kaya lang wala tayong choice. Ito yung nakuha natin. Bawal na isa uli kaya. Ito na lang yung ating binili. Pero masarap din naman siya. Pero masarap pa rin talaga yung lasa na pula. Para sa akin lang. Para sa akin. Siyempre kasi iba-iba naman tayong panlasa. Ganyan. Tapos meron din tayo dito, eto, junk food. Yan. Eto, hindi ako masyadong kumakain ng ganito. Pero dahil barbecue siya, tatry natin kainin. Ayan. Yan yung mga pagtawid gutom natin pagkain. Kung nagugutom tayo. Tapos, eto siya, grabe talaga siya. Green tea siya, tsaka healthy. Masarap. Tignan mo, inumin natin mga kapatid. Dahil nauhaw na rin ako, inumin natin siya. Ano siya?
Matabang siya na lasang dahon. Para siyang tea. Although tea naman to eh. Green tea, ganun. Pero, basta healthy siyang inumin. Tsaka, hindi kasi pasensya naman ka-chismis. Hindi ako ka-expert sa mga inumin. Pero, siyang maganda rin siyang inumin. Tapos, lasang gamot siya. Para siyang herbal. Ayan, ganyan. Meron yung kulay nito, red, yellow. Pero ito yung binili ko kasi green tea siya eh. Diba? Pwede na, pang commercial. Baka naman, Beckeneman. Ayun siya. Hindi siya sponsored. Lahat ng to hindi siya sponsored. Ano lang siya, ito lang talaga yung mga brand na nabili natin. Malay mo next week, ipakita ko naman yung mabili natin. Tapos meron tayo dito isang orange, tsaka isang mango, Beckeneman. Puro hanggang Beckeneman na lang tayo. Kung dati puro sana all tayo, ngayon ka-chismis hanggang Beckeneman na lang tayo. Tapos meron tayo dito yung dalawang orange. Ito masarap talaga, ito sulit. Pero masarap din naman yun. Or mango tsaka orange, favorite ko. Yung ayoko lang sa flavor na ganito is yung apple. Ayan. Masarap din siya. Next is, eto siya. Hindi ako masyadong fan ng mga chocolate, pero eto. First time ko lang binili kasi nagandahan lang ako. Ang ganda ng packaging niya. Ang ganda ng packaging niya. Ayan siya. Tapos mukha naman siyang masarap. Yung kinakain ko kasi, yung isang chocolate yung, pero yung basta yung pangalan niya, hindi ko na sasabihin, hindi siya sponsor, pero sige sabihin ko lang, pero hindi siya, Cadbury, ayun, yung sarap pa rin. Pero hindi talaga ako masyadong fan? Hindi talaga ako masyadong fan ng mga chocolate. Yan. Hindi kasi ako mahilig gaan ng matamis. Balance lang kasi ako, medyo maalat, matamis, ganyan yung mga favorite ko. Tsaka, mahilig ako sa mga noodles. Noodles naman, tas eto yung ating straw. Ayan. Ayan. Kung nag-enjoy kayo sa video natin ginawa ngayong mga ka-chismis, kahit alam ko naman, napipilitan lang kayo manood. Pero pinagtsatsagaan nyo pa rin, panoorin yung ating mga vlog. Ayan, maraming salamat. Ay, charot. Drama. Ay, 2020 na mga ka-chismis. Kaya kailangan natin GB lang, good vibes lang. Tapos yung mga bashers, yung mga toxic, alis na natin yan, cancel. Tapos kung gusto nyo rin, ayaw natin mahawaan ng mga toxic na yan, block natin. Ayan, tapos yung mga kaibigan natin nagsasala, patawarin natin. 2021 na, kaya kailangan natin magbago. Kaya tignan nyo ako, no rise sa 2021, diba? Hindi pa na akong tanga, kaka-vlog ko lang ulit. Tapos, tsaka ayan, diba? Feeling fresh tayo sa ating pailaw. Ayan, yung pailaw talaga yung naglamang kachismis. Ayan, maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo. Tsaka, nag-update na rin ako parating ngayon sa aking YouTube. Kasi napag-isip-isip ko rin na inumpisan ko na tapusin ko na lang. Tsaka, kahit anong mangyari, laban lang kasi alam ko nandiyan kayo. Sa susunod pa ng mga chismis sa vlog ko, meron tayong review yung gagawin natin. Tsaka, feeling ko mag-house tour tayo. Ayan, mag-house tour dapat tayo. Kaya lang, medyo wala pang time. Pero ngayon, malay mo, meron na tayong time. Ay, maraming pasalamat sa panonood. Ayan. Pero 2021 na, hindi naman tayo naging fresh. Yung iba, fresh na. Tayo hindi pa rin nagbago. Yung iba, clear na yung skin. Tayo, ganito pa rin. Natural beauty kasi tayo mga chismis. Tsaka, huwag nating pairalin yung insecurities natin sa ating katawan. Tsaka, alisin natin yung mga bad vibes na yun. Kailangan lang natin maging happy. Ayan. Tapos, ayun, yung ako nga pala, ayan. Ay, magpapakilala ulit ako. Sige, gagawa na tayo ng ating ending ngayon. Maraming salamat mga kachismis. Ako nga pala ang laging kachismisan, si Cyril Smith, na nagsasabing, dapat kung meron man tayong pagdaanan, daanan lang natin. Huwag nating tambayan para hindi nasasanay at hindi rin tatambay sa atin. Maraming salamat. Bye!